between Team Pandan. Dahil halos lahat ng players ng team ay nakafocus sa game at nangingibabaw din ang kanilang magandang teamwork inside the court. Over, nagsisigsag pero nandun sa bandang huli si Aldabe ang nakakuha ng bola. And now Jonathan Del Rosario finds Alvin Tixon, and that's a good. Pero may chance na matapisan yan itong mga taga San Andres now with Tikboy Del Rosario handling the ball and finds Osorio sa middle, tumira at na-foul. And Ni Manila na coming off the bench partner. I think if I'm not mistaken, ito umi-score ko ito ng mga nasa 16 to 20 points per game. Pag talagang in-open mo to talaga partner, talaga mag-paper. At ayan, finally nahulog ang bola. Tikboy Del Rosario, may tanga ng bola, dribbling, zigzagging, and flying! Partner, Wala, at na-rebound ni Aldabe. Aldabe now, binigay sa kanyang kakampi. Napunta ang bola sa kamay ni Albert. Wala, na-rebound ni Tagle. At ayan, nasa kay Tikboy Del Rosario na bola, fading away and making that count for San Andres. anong ipinagpag niya lang doon si Tixon partner? Tama. Right now, lamang ng mga taga-Pandan. Kaya lang nakalusot si Tikboy Del Rosario at muntik nang magkaroon ng Ryan Salvador. Binigay kay Alvin Tixon, nag-screen si Tagle at nakita si Tikboy Del Rosario cutting from the baseline. That's a nice push ang kanyang tira na rebound ni Cedric Cervantes. Tumira, wala, rebound Tikboy Del Rosario. Nakita na may tao sa unahan and that's Alvin Tixon for the finish. Itong si Coach Ramon Bernal. And another deadlock partner at 55 dito sa ating laro. Tikboy Del Rosario partner with a 3-pointer. Yes! What a... ito na, nasa kamay na ng mga nakapula ang bola. Tikboy Del Rosario will shoot from the way of the 3-point country. At ayan, pasok na pasok yan. Dito para sa Pandan. Tixon, nasa corner, ginugulo ni Asas. Tikboy will try another one and yes! He hits it! That's 3 3-pointers on this. And wala pa rin. Alat itong si Aldabe mula sa 3-point country. Pero nasa kanila pa ng bola. Alvin Tixon, binili kay Tikboy Del Rosario. Hits consecutively from way downtown. Aldabe, balik kay Tixon. Nakita si Tikboy sa gitna. Oh, tama. Titingnan natin ito magiging resulta dito sa possession na ito. Tikboy Del Rosario loses another 3! And yes! Hindi pa tapos si Tikboy partner dito sa